Yan guys, ito na yung nagawa ko. Bali, meron siyang taas. Plano ko dito ilalagay yung mga bagong pisang sisiw, tsaka yung inahin. Pero para hindi na ako mag-iilaw, kailangan kasama yung inahin. Kasi native naman yung alagaan natin. Magaling siyang mag-alaga ng mga anak niya. Ang sisiw. Yan o. Tapos ang gagawin kong sahig, para hindi na tayo bibili, is yung nagibang kawayan dito, nagiba nung bagyo. Yan, kukunin ko yung ibang mga kawayan dyan sa balag na ginawa ng tatay ko. Tapos yan yung gagawin nating pansasahig natin dito sa kulungan. Ito palang mga coco lumber, yan yung forma galing dito sa pinapagawa kong bahay. Sayang naman kung mabubulok lang, kaya ginawa ko munang kulungan. Plano ko pala dito ko ilalagay yung ano ko, chicken coop. Wala pa lang akong nabibiling lambat, pero plano ko dito ko ilalagay yung pinaka kulungan ko ng manok. Ipapasok ko to sa loob. Yan, dito ko siya ilalagay.